Good day everyone! Welcome to my channel. At kung nais mo madagdagan ang iyong kaalaman sa paggamit ng MS Word, Excel, PowerPoint at Publisher, mag-subscribe ka na at huwag kakalimutang mag-like at i-click ang tiny bell button para ma-update ka sa mga susunod ko pang mga video. Ito po ay gagawin ko bilang bahagi na rin ng Deaf and Family. Makapag-ambag o makapagdagdag ng kaalaman mula sa simple at komplikado tungkol sa paggamit ng Microsoft Office. Batid ko na marami na ang magagaling, subalit hindi na ibabahagi. At para mas maging kapakinabang ang mga kaalamang maging sa Adobe Photoshop at InDesign, ito pong channel na ito ay gagamitin kong daan sa paraang mas maunawaan sapagkat lokal na dialekto ang gagamitin natin. At bilang panimula, alam ko na minsan nais nating proteksyonan ang ating mga file o yung soft copy na nasa ating laptop. Madali lang yan. Lagyan natin o ilock natin upang ito ay hindi mabuksan. Madelete man pero kailanman ay hindi mabubuksan. Okay, umpisa na natin bilang panimula ng ating tutorial. Okay, so kagaya ng nasabi ko kanina, sample tutorial, umpisang tutorial para sa inyo kung paano mag-save ng isang document file na merong password. Ito ay ginagawang paraan upang ma-secure o hindi mabuksan o mabasa ng nino man ang inyong ginawang report. So, open muna tayo ng isang document o blank document. Say we have Microsoft Word. So normally bago ako mag-umpisa, isineset ko muna siya sa mga kailangan kagaya ng layout o yung sinasabi nating size. Basically siya ay kung ano yung kinakailangan o required document size gumawa, so yun ang ginagawa ko. Then lahat isineset ko yan from margin, orientation, size, column. And pagdating sa spacing, sineset ko na rin siya, which is hindi ako sa normal kundi laging no spacing. Then basically ang ating font type o default font ay calibrate, pero siya ay nababago depende sa choice mo, at yan ay dito ginagawa sa option. Okay, so let us say meron tayong ginagawang report. Okay, then normally sabi ko nga kanina, lagi akong nasa no spacing. So let us say, so yan, and let us assume na siya ay nakasave na o natapos na natin yung gawain. So unang-una, para ma-secure ko yung laging ang aking file na hindi mawawala at madaling mapasave, in case na maghang, dito ako muna pumupunta sa file, then option, then punta ko sa save button, then isineset ko siya sa 1 minute. Kasi ang default niyan ay 10 minutes recovery. Ako ang ginagawa ko lang ay 1 minute. Then save ko siya. Then bawa ay yung region 4, a color version. Alright. Then kung save mo siya, say basically sinasave natin sa document, save, pili lang tayo ng kung saan place natin save, o say desktop para mabilis.
So, paano ba siya lalagyan ng password? Kasi i-save nyo siya. So, punta kayo dito sa tools, yan o. Then, select nyo ang general option. Then, i-type nyo yung gusto nyong password. Halimbawa ay Pogi. Okay. Yan ay 4 na beses yung i-encode. So, we have Pogi. Sorry. Pogi. Yan. Alright. So, halimbawa, ang report niya ay feeding report. Okay. Then, save natin siya. So, then, let us close it. So, yun na siya. Nasa desktop siya. Let us try kung magti-take effect yung sinasabi nating password. Alright, so yan. So, kailangan mo munang ilagay yung password mo, which is Pogi. Wait. So, kita nyo siya, pag hindi siya tama ang password, siya ay hindi niya tinatanggap. Let us have another try. 1, 2, 3, 4. Pogi. Okay. So, ganon. So, kinakailangan magmamaps yung dati nyo nilagay na password para mabuksan nyo ang file. Okay. So, paano naman siya alisin? Sakalit ayaw nyo na siya lagyan ng password. So, kung paano nyo ginawa ang pag-save, ganun nyo rin ang ginagawang pag-alis. Punta ulit sa file. Save as. Punta ulit tayo sa document. Punta sa desktop. Sabi ko sa inyo kanina, dito siya. So, punta ulit kayo doon. General option. Delete nyo lang yung in-encode nyong password. Then, okay. Then, save. So, since alisin natin ang password, subukan natin i-close. I-try na yun natin, i-open yung kanina nating tinanggalan, nilagyan at tinanggalan ng password. Alright, let's see. See? Kita-kita nyo na hindi na siya humingi ng password para ma-open. So, yun ang paraan kung paano naglalagay ng password, kung paano nyo isi-secure ang inyong document. Okay. Okay, so for the meantime, hanggang dyan muna po tayo. At kung kayo ay merong natutunan sa aking kauna-unahang tutorial, paki-like lang po nito at paki-click ng tiny bell button para po updated kayo sa susunod kong mga video. Hanggang dito muna po. Maraming salamat. See you on my next video.